under the sea, silaw-silaw sa Binmalay. Tara, puntahan natin yan. Hello, yung apo. Kinalaw na nga ng Binmalay ang baso. 3, 2, 1, Andito nga ang bailaki niyo sa Binmalay, Pangasinan. Dahil na ngayon bubuksan ang kanilang opisyal na pasilaw-silaw. Di rin talaga sila nagpahuli, mga apo. At talagang napakaganda ng silaw-silaw nila ngayon. Feeling ko nga ay nasa ilalim ako ng dagat. Dahil napakaraming sea creatures dito. Tulad na lamang itong jellyfish. Hindi nga lang isa ang makikita mo. Hindi rin dalawa, kundi napakarami. Napakaganda din itong buntot ng sirena. Meron din ditong napakakulay na coral reef. Oh, di mo kaya. Hindi lang yan ang makikita mo pag pumunta ka dito, mga apo. Dahil napakarami mo pang pwedeng puntahan at makita dito. Talagang mapapawaw ka. Wow. Hindi lang sa harap ng munisipyo ang may pasilaw-silaw, mga apo. Dahil napakarami pa dito sa plaza at sa triangle. Dito mo sa plaza makikita yung tunnel of lights nila. Tignan mo naman yan, mga apo. Napakaganda. Napakaliwanag din pagdating mo dito sa gitna, mga apo. Sobrang excited na nga ng mga Binmalay niyan. Ang daming ang pumunta at mistulang dagat nga ang mga tao. Alam mo ba, apok, na bukas pa to hanggang sa February? Pwedeng-pwede ka pang humabol at pumunta dito, mga apo. Dahil hindi pa nila to tatanggalin hanggang sa kanilang fiesta. Dito naman sa kabila, mga apok, ay merong mga puso. Isa dito sa pinakamaganda dito. Tignan nyo nga at enjoy na enjoy ang mga tao. Kahit sana yung dami nagpapapicture. Dito mo lang pala yan matatagpuan sa may gilid ng fountain. Kaya punta na rin kayo dito. Akala ko nga last na to, mga apo. Pero meron pa pala dun sa bandang likod. Ito pala yung mga apo. Akala ko ay napakasimple lang nito. Pero magugulat ka na lang kasi pag pumasok ka, mag-iiba-iba yung kulay niya. Wow. Umakyat nga rin ako dito sa taas ng stasyon, mga apo. Dahil dito nakalagay ngayon ang kanilang Christmas tree. Tignan mo naman to, mga apo. Ibang-iba last year. Para nga itong mga napakalaking regalo na pinagpatong-patong. Dito lang yan, mga apok, sa gilid ng bahay kubo. Oo, mga apok, tama kayo. At meron dito ngayong bahay kubong nilagay. Pwedeng-pwede ka dito magpahinga pagkatapos mong pumasyal. Saktong-sakto nga dahil napakalamig ng hangin dito. Kahit nga itong tulay dito ay di rin nagpahuli. Dahil puno rin ito ng mga pailaw. Paskong Pasko na nga dito sa Binmalay, mga apo. Tamang-tama dahil 16 days na lang Pasko na. Merry Christmas sa inyo, mga apo. Pasyal lang ako dito, mga apo, dahil narinig ko ay may peryahan din dito. Kasalukuyan pa nga din nagkakasiyahan ng mga tao dito. Lalo na itong mga drum inler kanina. Tunay ngang marami kang mapapasyalan dito, mga apo. Hindi ka mauubusan ng pupuntahan at makikita. Dahil napakaraming pailaw kahit saan. Kaya isama mo na ang iyong pamilya at mga kaibigan. Isama mo na rin sila dito sa Binmalay, Pangasinan. Sige, sirin, bailapok.